Ano mga karuba? YSS DTG Plus. YSS kabigat. Okay, putik-putik. Ito yung adjustan ng shock mga karuba dito. Yan, may mga parang thread. Ito yung adjustan mo. Grabe pala mga karuba, oh. Daming alisin pag sasalpak yung shock. Yan May code nakikita pala. yan. Para hindi kayo ma-fake. Oo. He was fake. What is up mga karuba? It's me again, your Karuba Mac. And nag-ride kami kanina sa Simbakbot. Kasama namin yung mga motovloggers of the north. And ngayong vlog naman na ito, on the way na ako sa Kawayan. Kasi papapalitan ko yung shock ng NMAX natin. Nag-order ako sa Kawayan, sa shop ni Boss Jaggy. Yan, makikita nyo sa inyong mga screen mga karuba yung Facebook ni Boss Jaggy. Diyan ko in-order yung YSS shock na DTG series. Ay hindi pala, DTG Plus. Yan, yun yung series ng YSS shock na in-order ko. Bale yung pinili ko, stock size tsaka yung stock millimeter nya, kung gaano siya kataba mga karuba. Baka mamaya pag sobrang haba ng shock, hindi ko na masampahan yung motor ko sa sobrang taas. Inilocano, madi nga masikkadan. Mamaya mga karuba, makikita nyo yung YSS shock na in-order ko sa kanya. Ang kagandaan sa shock na yun mga karuba, pwede mong i-adjust yung plane ng shock. Pwedeng malambot, pwedeng matigas, pwedeng katamtaman lang. Depende sa'yo kung ano yung gusto mong adjustment ng shocks absorber na yon, YSS DTG Plus. Undoy na ako doon mga karuba sa shop ni Boss Jaggy. Mamaya makikita nyo, i-guide ko kayo kung saan banda yung shop nya, para alam nyo kapag gusto nyo ding magpalit ng mga shock absorbers ng inyong mga motor, mga gold bolts, yan, mga marami siyang mga accessories din mga karuba na binibenta para sa mga NMAX, Aerox. Halos lahat naman ng klase ng motor, halos lahat naman ng accessories ng mga motor natin meron siya. Basta i-message niyo siya sa Facebook niya, si Boss Jaggy. Hanapan niya kayo ng stock. Yan, i-order niya. So kita-kits tayo mamaya mga karuba dun sa shop ni Boss Jaggy. Papa-install ko yung YSS shock ng ating NMAX. Alright. Yan, may dagdag ko lang pala mga karuba kung bakit ako magpapalit ng shock ng ating NMAX. Kasi matagtag yung stock nitong NMAX eh. Alam ng mga naka-NMAX yan, sobrang tagtag. Pag bumiyahe ka ng malayo sa sobrang tagtag, masakit sa katawan. Lalo na sa may part nitong sa may tiyan. Kasi yun yung natatagtag eh. Yun, ondoy na kami mga karuba sa shop ni Boss Jaggy. Yan, dito yung way niya karuba, para alam nyo kung sakaling gusto nyo magpalit din ng mga parts ng inyong mga motorsiklo dito sa Kawayan City, Isabela. Kanina pa siguro nag-aantay yun si Boss Jaggy. Oops.
Pasensya ka na boss Jaggy, nag-ride kasi kami sa Simbakbot. Yan, liliko tayo dito mga karuba. Sa kaliwa. Oops. Tapos dito. Grabe traffic ngayon oh, meron. Kalimutan ko pala kung anong address nitong shop ni Boss Jaggy. Councilor ata. Ayun, Councilor Avenue, District 1, Kawayan City. Yan, Councilor Avenue. Avenue ba yan? Ave. Councilor Ave, District 1, Kawayan City, Isabela. Nasaan na yung shop ni Boss Jaggy? Wala. Ay, doon pa sa may bandaran nata. Kalimutan ko naman na. Ay, hindi pa pala dito. Makakalimutin na ako mga karuba. Boss Jaggy. Saan na yun? Ay, malapit na mga karuba. Malapit na mga karuba. Ayun, nakikita ko na yung shop ni Boss Jaggy. Ayan oh, Jaggy Motorcycle Parts and Accessories. Yan si Boss Jaggy oh. May andito na ako sa shop ni Boss Jaggy mga karoba, dito sa may Councilor Ave, District 1, Kawayan City. Nakikita nyo dito yung Jaggy Motorcycle Parts and Accessories. Buksan natin si YSS. Oh, boss. Hindi po gas-gas. Ayun. Wait lang mga karoba. Gumugot. YSS. Kabigat. Ayun. Ayan. Ayan, baklas na. Alis na yung bracket. Tapos ito pa ang butyo. Marami pala. Ay, putik-putik. Yan, muulan na dito sa Kangaruba, Kawayan City. Kaya nang nag-ride kami, hindi umulan. Timing Magaling tumiming yung ulan. Ito yung adjustan ng shock mga karuba dito. Ayan, may mga parang thread. Ito yung adjustan niya. Hindi ko alam kung paano i-adjust to. Maya tatanungin ko kay Boss Jaggy kung paano i-adjust kung sakali. Grabe yung tunog boss kalutong Turuduin Tok tok tok, gawa ganun Right, red. Ayan. Yun yung YSS nya sa loob.
tingnan lang natin yung pag-install kung paano. Ito yung stock shock ng NMAX mga karuba. Hindi masyadong makakapal yung spring. Tapos ito naman yung sa YSS. Yan, makapal siya. Tapos mas mataba ng konti. Yun o, YSS. Pogi. Pogi din ng bayan. Right. Ito yung stock, ito yung YSS. From dito sa baba, nakikita nyo yan. From dito, yan, regular na regular lang. Pagdating dito, yan, naka-engrave si YSS. Ang laki na ng support niya, kaya nakikita mo matibay talaga. Kaya nga. From coil niya, manipis. Coil na mataba. Adjustable Dito, pa. Adjustable din. Dito, yun nga, kitang-kita rin. Sa taas, YSS. yung groove ng YSS. Plus yung code niya, yan, 631. Yan May code nakikita pa. yan. May code yan. Para hindi kayo ma-fake. Oo. He was fake. Grabe pala mga karuba, oh. Daming alisin pag sasalpak yung shock. Yung stoplight, yung mga fairings dito sa kaliwa, sa may kanan, tapos dito sa tapalodo sa likod. Kala ko madali lang, tapos yung tambutso pa. Yan, i-explain niya sa akin ni Boss Jaggy kung paano yung adjustment ng rebound or yung rebound yung ng matigas o malambot. Yung play ng shock. Bali dito, may allen siya. Yan, sige. May allen. Pag going left, paluwag. Ito yung lock niya tinatawag. Pag niluwagan mo, ayan, pwede mo na siya tusukin dito. Pwede mong i-left or i-right. Oh. So, ayan yan. So, ibabalik ko na siya para i-lock ulit kasi stock lang din naman. Stuck yung adjustment. Adjustment. Sige. So, pag ikaw ay may daily driving, mangyayari, magtitigas ka. So, ito lang, sa baba mo lang siya i-adjust, madaling. Eh, yung standard, boss, maganda kaya yung play niyan? Si standard, walang masasabi. Alam mo naman si YSS, napaka high quality. Kaya nga. Pagdating sa shock talaga. Basta pag sinabing YSS kasi, may sarili silang factory ng mga shocks. Oo. Doon sila expert talaga. Made in Thailand na, boss, ano? Apo, made in Thailand siya. Ayan, so kakabit na mga karuba. Yan mga karuba, so na-install na yung YSS shock. Ito yung itsura nya. Yan o, YSS. Yan. Yan sa kabila. Yun o, pogi. Yan, maraming salamat po kay Boss Jaggy. Boss, maraming salamat. Bale ang gagawin ko karuba, magmamount ako dito ng camera para sa video ng play nitong shock. Ang problema ko, wala akong pagmountan. Gagawan ko lang ng paraan. So sabay na lang siguro mga karuba para
Hindi mabasa tong camera ko kasi medyo maulan-ulan. Kulimlim. Thank you, boss, ha. Yes, go bro. Yan. So, sabahin na lang mga karuba. Kita-kits tayo doon. So, good morning mga karuba. Gaya ng sabi ko kahapon, itutuloy ko sa bahay or dito sa amin yung review ng YSS shock na DTG Plus. Naglagay ako ng pag-mountan ng camera dito. Yan o, yan. Yan. Para makita yung play mamaya nung shock na ito. Yan. Dito lang ako sa may rough road. Rough road muna mga karuba yung gagawin nating review kung paano yung laro ng shock nya. So tara na mga karuba. Yan, bale makikita nyo dito mga karuba, no, yung rough road. Dito tayo dadaan para makita natin yung play ng YSS shock DTG Plus. Tara mga karuba. Yan o, oh. Kita nyo naman siguro yung pagka rough road ng daan namin mga karuba. Yan, mga takbuhan ko lang dito, mga 30. Takbong 30, yan o. Yan. Oh. Yan. Dito. Tapos bumalik ako para makita din kung paano yung laro niya dito sa kabilang daan na rough road din. Yan o, rough road. O mga karuba. Alright, yeah. Oh. Right. Yeah. Oh. So yan na mga karuba, tapos na yung sa rough road. Ngayon naman subukan natin sa sementado dito sa may daan na dito. Yan, medyo mahaba to mga karuba. Bale yung gagawin ko, papatakbuhin ko siya ng medyo mabilis, mga 80 siguro ganoon or 100. Wag lang sanang mahulog yung GoPro natin kasi napakamahal ng GoPro. Tara mga karuba, subukan na natin dito sa may sementadong mahaba. Alright. Yun mga karuba, dito tayo sa daan na mahaba, sementado. 62 kilos rider, walang OBR, may top box bracket, wala rin masyadong laman yung toolbox sa loob, sa compartment pala. Yan. Tara na mga karuba. Yan. Tatakbo na ako mga 50 plus mga karuba, 60. Yan, medyo kung dito may parang lubak-lubak to na semento. Yan, 86, 90. Ops, kurbahan. Yan, preno natin sa likod. Yan. Right. Yan mga karuba, nakita nyo naman siguro yung laro ng shock. Pinatakbo ko siya ng mabilis. Tapos may mga part ng semento na parang hindi pantay, yung parang bakuba-kuba. Ayun. Grabe, lamig. So yan na mga karuba, napanood nyo na siguro kung paano yung play ng YSS shock sa rough road tsaka sa sementado. Para sa akin tong shock na to is worth it naman yung pag-upgrade. And about pala sa price ng YSS shock na DTG, nabili ko siya ng 4,500 pesos kay Boss Jaggy sa Kawayan City. Pwede nyo siyang i-PM sa
kanyang Facebook account. Yan, nakikita nyo sa yung mga screen mga karuba. And kung i-rate ko tong shock na to from 1 to 10, syempre 10 kasi YSS brand yan eh. Alam naman natin lahat na may sarili silang factory sa Thailand. Nagustuhan ko yung shock na to kasi kahit wala siyang yung parang baso-baso dito, may adjustan na rin yung play ng shock mga karuba. So yan mga karuba, sana nagustuhan nyo yung pagre-review ko ng shock, and sana nakatulong din tong video na to para may reference na kayo kapag gusto nyo mag-upgrade ng inyong shocks sa inyong mga motor. Yan lang, maraming salamat sa palaging panonood ng aking mga video. Huwag nyo kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. This is your Karuba Mac na nagsasabing love your Karuba.